Sagodayan nga rat ti surat, ti kalman laing nga pakasaritaan ni Samuel, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi, tabakasyon, adda na panan ti asawa, sa adda na panan manong nemi, tay kakaiso na nga anak mi. Siyak lang ti agad darito'y balay manong nemi, aglaman kinina sima nga katulong mi. Boring. Adamat nga rod na panan ni paring dinto. Taka opisina ak manong nemi na gusto nga bakasyon Sabado o Domingo. Kat agawis kumalata. Kat gamot ang may masyag dito'y balay manong nemi, biding-bidingik ti cellphone ko. Hanggang nakita ti nakapunbok nga Gina. Malagib kumanin ni Gina, manong name. Namamok ni Gina, iti may isa nga birthday party, kaduwak na giti ko pisinahat. Ado damat manong name ngay matandar nga estudyante, college student. May isa kadakwado ni Gina. Nakurso na daak manong. Mahilig ka kamin kadagiti estudyante. Kinabot no na, Jakon, no labsak tag sa o manong nemi kat Jakon mabilang numanon ng estudyante iti na biktima. Na biktima ko na awam mat tinagriri kadakwada. Awam mat tinasikugak kadakwada. Di pagyamanak agit agyamyaman da. Ta naparagsak ko ida. Agyamyaman da ta siyak tinagbaling inspirasyon da. Kabayatan ngagbasbasa da iti kolekyo. Indon makapaggraduar dan ti college kaya da pagtrabahuan dan isuda matan ti mangisina kaniya. Kahit kundi agasawa ko na. Manong nemi ka na nga panag gamamomi ka ni Gina iti birthday party. Iso amismot imbasadig kaniya. Diyan ka mo no apay. Diyan ka mo ta kargat dang acid gun dagiti estudyante. Diyan mo ada sinaludsod na may panggap iti subject da, may panggap iti kurso. Masak ngamin nga accountant manong nemi kat accounting student met ni Gina. Imbaga nagid din manong nemi nga dudumteng kanot examen kada agpatulong kaniyak tatno iso kanot, uno siya kanot imang review kayong kuha. Anong nemi naalak ti kinabirhen ni Gina? Kalpasan ti talong nga bulan, umuna lang nga semestre, manong nemi. Naitid na isagot manong nemi ti amin-amin na kalpasan nga na rimuar ti resulta iti final exam da. Ket iso, manong nemi ti kangatuan iti naala. Candidate nga minisona manone para iti magnahon no summa cum laude. Nalaing ni Gina manong. As in nga nalaing. Di makasdawak nga rod no apeng nga kinayat nga maysan nga married at daanin iti sungsung batan di biyan. Imagine manong nemi. Duwala nga tawen ti nga inauna ni Gina ngim ni Jean nga anak ko. At daniti 4th year college manong name ni Gina idento taniya Jean kat tadapan ti 2nd year college. May mesat anak mi manong name kiniloida nga asawa. Indayal ko tinumero na manong name Simong Bat nga Dagos. Hello, Samuel? Hi. Kung ako na nalipatan na kon. Sika hindi nakalipatan kanya. Abay ko mga malipatan ka. Awagan ka kumangarot na malipatan ka. Bisyak may kami graduate ang akon. Graduating kan. Sigurado ka din nga agmagna cum laude ka sa summa cum laude. Adda ka dagit nga tuwa. Konforme ka dakwada. Thank you nagdakal ti tultulong mo. Kahit ko nga ay ti pa nag-rebuke. Kalpasan na agtekak to board ko.
Kahit ko nga tulungan na. Kahit ko tagtap. Wow. Top 10 iti top 10 iti board exam. Iti ka na CPA. Katagaman na kano. Ado may tulong ko ka. Ado bro? Awan. Ang mimisak mo dito balay. Agsapsabo lang ti kadwa kay I miss you. Alaga? Sige. Inutoy. Ano oras? Itan. Tamno saan ta marabihan. Sige. Horayan ka. Manong name day tuyen ti kadwa nga panag-date me kini Gina. Imo na idi tamalpasen ti first sem kada ti fourth year na. Kastawan nga ti panagyaman na idi. Ti amo kiti manong name kita celebrar kami imsan mo. Kita tadandanin nagturpus manong name tinawagan. Iso da ito ti may kadwa nga panag-date me manong. Napintas ni Gina. Awanan ti sa pulan pa. Nagkinis ti pambagina. Medyo tiyabi manong. Saan nga narapis, sabot nga nalukmag, kalkalaingan na. Nasipukel manong nemi dagiti legs na. Nabukel manong nemi ti takyak na. Nabagnang ti barokong na. Kaya mampuso ti rupa na manong nemi. Kasla alimuken dagiti mata na. Kalkalingan na tundiris ti agong na. Naornos ka na po daw dagiti ngipan na manon nemi. Kaya napaunayan ti imas nga nanaman dagiti bibig na. Manong nemi siyak pelaeng. Iti nakatagikuwaking kuha na. Siyak pelaeng matimako na nga boyfriend na. Na mapaiso na. Kadmako na nga other woman. Basta unay nga rodan ti parang grubwat kung manon nemi. Kalpasan na napangkon kita nagas. Isuna ti magana nga pangurayan na kanya. Napang kami manong nemi ti may nga beach resort. Pinada kami ni Tinopami Cottage. Kahit ko kumangadan mapasama ka na kami nga. Ay, wait. Kuna na. Amay. Mailiwak ng digos. Napudot to una yan, no? Yung duman-duman ti panagdigos ko. Katsi ka. Hanggang digos? Dito eklatan. Ang mga no, kung na-endig iti, makakita ka na tanga, uy, nagkuyog man di kita agama. Sabat na madlaw nga ama ka. Ha? Ubing mitalangan, kaskala teenager. Nakabagbagit sa talangam. Nangunuran, nakashort ka, nakasando. Hamad nga madlaw ket nga kataib mo ni dading ko. Kataib ko talaga. Kataib kayo kini dading ko. Dua ka mga kapsat. Siyak ti inauna. At the junior nga burdek ko. 2 years ti bait me. Kataib da ka na tay anak mi. Mano tawan dyan anak mo? Himbakak. Babae lalaki. Babae. Kakaiso ng anak. Jin dinagan na. Uy, baka nung sudag bayad, di kakaiso ng anak mo, iti kinalokom ka di babae. Makuna ka di ka nalukwak. Ako matpakakitaan na. Kapunta di mo kaya't nagsikog, ta sinuman nga karelasyon mong estudyante. May kamanuak ka di biktima mong estudyante. Mr. Mahilig ka di estudyante. Diyan ko naman may kamano ka. Awan ka diya talaga't nasikog ka mga dakwada. Awan. Kapag of course, di ta kaya teksikog. Kasken ka. Ano tinaramid mo? Well, nagtumarak idi. Idi na at nga na kon, insartin ko tinagtumar. Ket no ita, ket mo ulit, ang tumarak tuwan eh. Pamangan mo't no, masikugak to rin to no. Mapanak iti in stage, may into no, maawardan nak being magna cum laude. Ubing bahay manong name, siyempre, ni Gina, ngam nakawat patsur ti panunod. Amo na manong name, ti diskarte ti bihan. Wais ako nada.
Di na ko mamot kayat, tikas to nga biyag, nga nakarelasyon, iti addaanin ti asawa. Tayo di na napasamak ka na kami, manong nami, mas daw pa ilaing. Luape nga siya kano, nga kataib ni daddy na, iti nangipaayan na ti kinabirhen. Ape kano nga siya, iti imuna nga nakarignaan na iti ayan. Kahit syempre, kayat na nga saan nga talinaid da ita. Siguro, dahito iti may kaduwa kin maudi nga panakaramid ti ano. Nagkuyog kam nga rod nga timapog iti baybay kung namlan iti ager kami manon naming nga nagkingkinamatan iti kadaratan. Numakamatak, arakupek, agkak. Sa kam to tumapog iti baybay agkingkinamatan kami agsinsin na yun. Kasla aklapin ager manong. Nagsubli ak ti nagtutubok kung namlan agkasadar kami kini Gina. Inggoyod nak ng pababa ni Gina manong pinagsubli nak iti kinagtutubok. Dimdeng manong nami ti balpas mi panagdigos iti uneg ti banyo gabot naadaan kami manong nami ti close cottage iti uneg ti banyo iti agbuelnas kami dito yan nga napasamak ti amin. Simirok kami iti shower nagbaybaysan ti bagimi inamalag nga ni nanam dagiti bibig. I miss you, Gina. I miss you more, Samuel. Samuel, I miss you. Nabayag matan nga rarapapek nga maulit kumaman and daddy. Manumabulan, almost 4 months. Ngayon bayam, tadan to sa balay kung daway ko na. Awan sa balay nga namin ko na tinakipasnek, di ba nagbasa? Katsika, hindi awanak. Asino? Ada ka di sa balay? Ngabi malet? Mano? Dua? Talo? Siksik ka lang. Sa akbad lang mga alaman sa balikat, no, mapaggraduar ko na estudyan na karelasyon ko. Kahit mo sa wine, ito naggraduara, kahit awan itong relasyon ta, mangalakan tumanin sa bali. Yeah. Kaputado na gina kasapulan na kasken ka. Kaputado na gina kasapulan ka na ginabara na gikong. Samuel, nagbara ngamin tabagim, nagbara ta bibig mo, naglaing ka, kumaram ka mo, nagmayat, Samuel, Samuel, Kastaon na yung tiringgor na manong name ita kastaon na yung ti panang kirap-kirap ko magsinsinoblatek dagi ti mansanas na. Saan mo ta masaktan manong name? Agsipod, tanasakit nga naimas ko na nagmayat ngamin kung nagalgalik ka dyan. Samuel, sakto man ang parinto may isang wanan na ibaklay kundo ti may sa asaka na manon nemi kat kaslakla urbon akalding agtartaraon iti inana. Kastaon ito manong nemi ti panang sarap-sap ko iti adda iti nagbaitan di kiti Lex na nakaimas nakasabsabor. Samuel, Samuel, Buhayin manong naming kalpasan dahi ta. Ngimatuhak, kanan malak manen, dagiti bibig na, sa ako binagkat ti patong na, insalukot ko ni Suna. Samuel, kumpet ka, ititangin ko. Tulungan ka, pangato, pababa, ti patong. Nagmayat. Nagmayat aginda yun. Samuel, mapanak manan Samuel. Oray na lakagatin na kinibibig na siyempre mapagkumutan. Ang malan akap na siya. Iti pangipaksaan na ti imnas nga marikrik na. Alright, manong name. Kaya buto sa anak matpahingan alpas manong name.
Kinulit ko lahing manunemi. Kasi ang kunti ng tulong iti patong nagpangatog pababa. Samuel, nagdata pala yung dito banyo. Yan namin ato ako Samuel. Panahon. Sabatek, sumabatak. Gina. Gina. Pinasgad ko manong name di shower, kat nag-shower kami manin. Sa ako inuksutan na, kat kastawan na manong name, di pa nakaiburnok. Ang moment no, anya din ang iburnok, nagtipon manong name nga cells. Nung inyanod ti dano, manipo di shower. Sa kambalbali, tinagsinabo ng wellness, sa kami nagbado. Hindi rumor kami, niti banyo, sinangumin ti pangal daw manon na. Nagsinsinubo kami. Nagpasaklot pa yun kanyak manong nemi. Amom Samuel, ito no, panawan ti panag-asawat. Sa pulik to ti kaskan ka. Kaskan niya. Abi kami, anya kami ti kaskan niya. Nakapigpig sa sex appeal mo. Kasi lang ididamo tagkita. Ore amok idin nga na sawam. Kakasadar mo ni dadin ko. At nailabag ang dahos keng ka. Siya ka mismo pwede na ikalikagong nukasadong makapag-meet da, makapag-date da. Siya pwede amis mo ting magkakeng ka nga. Pasit ti pa nagyaman ko, ti pa nang tulong mo kanya. Ipay ko ti pagkik ko na. Tinatupan na kami. Gabot na talagang mahilig ka kanig na estudyante. Ti amo kinigat sang ka, Virgin. Tuman. Agyaman na. Thank you, man. Dito may kadwa. Manganta. Agpapiksata. Sa atan tumanin sumrek iti silid. Alan tumanin. Yung tsakayat nga masip nga tanda. Shit, makamo. Masapak ka gawid siya balay. Hore siya. Masapak man gawid siya balay. Kaya intun ka ano nga tamanin nga maulit. Sika. Naguni ka lain na mailiw ka. Yung doon makapagturpusa, kahit talagang may sakto nga magno summa cum laude, i-treat ka to. Manin. Ag-date kan to manin. Ag-review ang ito na makarawarak ti board, i-treat kan to manin. Ag-date kan to manin. Into na trabaho, first month, umuna nga sweldo, i-treat kan to manin. Alan to manin. Kalbasan na. Tsak man kayat ngagsinat ha. Ngayon masapol. Tadyak kahit nagtalinayad nga kirida lang. Ngayon saan ka itong malipatan, Samuel? Saan ka itong malipatan? Namindwa pa nga napasamak manong nemi aginggang agalas 13 ni Timalem. Let's go. China. Okay. Doon sa dinot ng alam kanyak, sa jet pang tagasam kanyak. Pangidis sa agam kanyak. Agamanak. Sakto rin agyawan kang kaman, Samuel. Sa ulitin, intun ka ano nga ta? Basta tawagan ka to. Ha? Into nagturpusan. Adan dagiti agina dito'y balay manong name iti sumang petak. Naggapuan, Samuel? Abay, nakailangan that appointment na karatingal daw. Sung batam, tisaludsud ko sung batam. Naggapuan ko na. Ichay, inatangan chay. Abay nga at saludsud, gano'n naggapuan. Kaya masaludsud na naggapuan. Kahit ko lang maamuan, taada nga nakakita ken ka. Kaya baka nga si ka, baka kayo ingas mo lang. Sa din no. Di may isang beach resort. Saan nasakda siya? Kapag ko mapaparak ti beach resort. Kinantaman na kita, ada tabag mo? Na kita arawatan? Kapag ko makita, anya taamok, baka ada na basad tang arawatan, kadla ba ako, ano mapang ko pamagaan. Siya kon, nagkapoy ka iti beach.
Ada na nga kanya. May sa nga balasa nga napintas. Loy da saan nga sa daskan pagsupyatan treta nga banan. Gamuta, hindi pala nga raramidem. Tama muna ko. Talagang mamukan. No namin ano kang nga na-involve iti estudyante. Amin mahilig ka di estudyante. Lagi-lagi ba yun? Estudyante ta pa lang, hindi ka relasyon ta. Gapo ito dahil tayo, so mahilig ka di estudyante. Siguro. Mano matinteresi ko ka mga estudyante? Ewan. Tapay. Nagsikog ka di, in-estudyante ka? Saan? Gapo ta nagtumarag mo at isubilin mo. Oh. Moment lagayan. Pag tumtumaran mo, nagiging chicks mong estudyante, tapos saan na nagsikog. Isudat ang kalikagom, tadi kaya ka matunda iti panagbasa na. Diso nga awan ti kabsat ni Jean. Nilang Jean ti putot ko. Samuel, sarding mo. Balasa ka yung anak ta. May sama tayong estudyante. Anya tayo mo, baka no, at damat kas kang ka nga mahilig ti estudyante, biktima na ni Jean. Saan nga mabalin dahil ta? Saan nga mabalin? Di mo kayat. Anyamat nga tirik na digiti naganak, kadigiti biktima. Awan mati mas pasakta ka. Awan mati pilpilitek. Kapag isudat ang kalikagom. Kat kasano nga ro dan no ni Jean met ang kalikagom. Mabaling ka din nga sarding ta data nga topiko, Loida? Di mo kayat nga sa pagsalitan ta. Gapon sa Sarbina. Tiket ko lang mapasamak dito, Samuel. Gusto na ko man. Inararamid mo idin. Manipod din agasawa ta. Ti amok idin sisak lang ti babay di biyak mo. Di ko na danadamag ko. Estudyante. At dan sabi high school student. Mata. Adala. Awan. College student lang. Manungay. Mabaling ka din Lloyd nga sardeng nga topic. Sige. Basta isardeng mo na. Gusto na. Tama nga nagbabawi ka to. No sa mo pa lang isardeng. Iti opisina manunemi numanin na ganak ni pareng Dindo. Pare. Abay. Ada pa panam no after office hours. Awan. Diretso agbalaya, siyempre. Amamatang ganyak. Tsak sapay na padasan tinalado nga nagawid. Malaksid no adal importante una nga overtime. Una da pasken nga tendarak. Kasi apa ya? Agpukuyog ka kumakin ka. Pakuyog na niya. At ako mamahong ko pasyarin. Pasyarin nga. Babae ya. Paring Dindo si asawa kagas kanya at pasyarin nga babae. Dagiti lang baro ti amo agpasyar. Baro kada balo. Apeng or chika. Siya? At nga paspasyaran. Apeng nga mapapasyarin. Kasi narak mo Isla ka nagsusuro. Diyak pingort na padasan tinadaan theater woman. Abay amin kahit mo padasan. Tapno mamuak mo na kasano ganas na. Tapno sa angla kasi kasakat may maya at paring Samuel. Pare, no saan mo amot agdiskarte. Huwag na lang. Saan mo laingin itultuloy. Baka mawatak-watak ti pamilya. Kitsi ka ngay. Dito ka tamawatak. Nalayang ti diskarte pare. Nga ta? Nabayag ako na kastoy. Awampet ti nakabukingat. No ba'y amo ti asawak ta ramidek. Ngayon, naman mapapilit na tao mat-ebidensya. Nagpakuyog nga rod marunemi ni paring Dindo isumit lagayam
nga nagpakuyog. Ta saan nga kayat ni ani nga pagkursunada na manunemi nga awang kadwanang itugot na. Isungin tugot nakmet manunemi ni Dindo. Dikat kabilitan nga pair by pair manunemi. Wahin manunemi na pang kami ti beach resort. Ito data nga pangrabiing. Naginom kami. Manunemi natanang ni ani. Kaslaan anadan na manunemi nga ipakita nga da panagkursunada na kinitindo. Irinto tanagaraw ti partner ko manunemi nga ni Tess. Tayo di nakainom. Kat nagsama yung ti inom na manunemi. Nakaw. At paspasaklot man tang kanyak ni Tess. Uy, saan ko nga type? Hi. Yung baglagi din ta. Yung baglagi din ta inams nak ni Ani. Nagbalinak at chaperon. Diyak ko makayat kung nakata chaperon ak lang. Ngayon tagayam kadua dati ka-date na. Iso nga pair by pair. Sa anak ba't lang nga nagbalinak at chaperon. Gugwapo ka pa. Yung matatagar-arab ka ni Ani. Ken baka kayat na ka ni Ani. Yung datangan Dindo. Yung saan ka nga type? Ha? Agmaso nga mahilig ka karigit estudyante. Yung saan ka type? O pero mga dinak-type. Nagmaangot ang sangaw mo. Ha? Ano nagtutbrasak na da? Sa gagangin lang ata. Uminom ti arak. Ano pulutan mo? Dito. Kasla ka lang nagpulutan iti datay pusit. Pusit? Hamot na pusit na pulutan daya. Bagnet. Kawain. Kada liempo. Ngayon api kasla pusit nangiwat mo. Si Kaman. Samuel. Ang utam na. Sorry. Diyak kayat. Kinchi ka man. Pabain ang nakpain. Wala nga ron. Di do yung tangiwat mo, tingiwat ko. Dito nga ron, barukong ko. Dito yung, huy! Hapay. Dapat anglit mo. Bastos! Amada! Ang gusto sarang mo ti Judoran. Uray pay. Anglit ka. Guro ka. Ito pa lang makisisbuak. Hanggang paspasak nung kanyak. Hindi ito eh. Guro ka. Naglasagan na ta. Ninakpalang jenggel. Ano na may mayat kumamit tirik na ang matern opak eh. Apa na ta? Sumang pala yung babae na imas nagkanya kakasyay. At ang ata, madi iti unig na. So nga, madi jarumar nga angin. Malaksid nga sumngaw iti ngiwat na sumangaw pa iti kilikili na. Nako. Makakaterm og mo iti klase na kasta nga babae. Manong nemi inasidgak ti ayan dagiti dua dadinto kini Ani. Pare, sorry na disturbo kayo. Diya partner mo nga eh. Pare, umuna ako. Ala? Diya partner mo. Ni Tess. Diya kaya. Sabi niya, inyo lang kakaro ti partner mo. Saan ko kaya? Taapi mo eh. Basta. Umuna ako. Kahit ko aligli ka ni Suna. Mahilig ka ang tila daya. Basta adabot na. Nadingiwot na. Lalan. Nag-awid ako nga di na oras manon name kat sinaludsog man ni Lloyd ang asawa. Nagkapuam Samuel. Kinuyog, nagpakuyog ni paring Dindo. Di ko abis sila. Oo. Ni kumpadre Dindo ket. Nagpakuyog. Ano napanan nyo? Beach resort. Abi mahilig ka ti beach. Iso ka tama tinaran-rana ket pinanawak la tayo dan. Taapay. Awang partner mo. Diyak kursunada iso nga.
Naghawid ako. Pinanawon di kayo mo, di ko pisinaham. Impakadakman mo muna ako, baka sakit ti ulo. Sabi na sakit ti ulo, nabitin ka. Loida, tilata ka sa saludsud mo. Kung nabitin ka agad at tuyak mo eh. Ha? Hapay, gapo kami takas 20 edad ko, saan ako nga mabalin? Dati kami timatikada kayo kahit. Gaputa, da kami nga mabahay nga natainganin, anan nga mabalin, kaya example kayo matiniti estudyante. Kayak mo pala nga. Agsagana ka. Luwid daw mo. Anan nga gaadi ni Jean, apay noong sexta. Tapno lang nga daadi ni Jean. Speaking of Jean, awang peso na. Nabambat na kiparty. Baka itimit beach na padan na. Tawagan. Manong name siya kung tinang tawag keng kwa. Si Mongbat. Hello, Jean. Daddy. Kaya mo. No problem, Dad. Ayan mo ko na. Iti may isang party. Nakaring-ring ko. Isang nga Dad. Saan ko na yung mangeg? Agawid ka. Madamdaman, Dad. Ano oras? May sapeng oras, Dad. Gawid ka. When, Dad, after an hour, ako pagdanagan yung kanyak. Nasing peta. Sige nga, Dad. Basta gawid ka na. Dimteng ti closing na dimteng ti graduation tinawagan nak manong ni Minjina kaya't nakanong matendarak. Matendarak manong nemi ngam saan nakabasta masdig itayan na. Nakitak, dagiti naganak keng kuwana, ken may sakapsat na nga lalaki. Hindi makita nak manong nemi nagsenyas. Congratulations. Insenyas naman nung naming orayek ka no. Alangan mo't nga. Awisan nagtibalay da. Manong naming magna cum laude ni Gina. Iti pa nag-speech na manong naming adarak na kamatin na nga tao na dakil ka no tinaitulong keng kuwana. Naitulong na keng kuwana. Ngayon so ka no, may sakada kita inspirasyon na manong naming. Di naman tinakamat no asin no data. Nga kasla boyfriend na. Nga mamuklatan man no naming nga siyak. Siyempre, tinakamat naman di parents na. Nga inspirasyon na. Kastamat na niti kakapsat na. Nga isawan ti kakaruna nga pangsangutan na itibalay gina no saan nga kadakwada. Sana matlimbaga ngawan sa bali kang runa nga nakatulong kan pagyamanan na no saan nga niyapod Diyos. Masadag kanyak, ano, may ka, mabuka ka rin di parents ko. Sana, ano arti, ibagam kadakwada? Ibagam kadakwada boyfriend na? Saan nagdetan to lang nabigat? Bakasan ko masakong. Ito na nga rin. Basta, umay ka jibalay. Saanin? Saanin? Tasya siya ko mga orgayam amom, kitne? Sinutok kasangok ni dading mo. Kito mo, nag-inom kayo. Anyan to, tibagam na sa sinuak. Alamat? Sa anak langin umumay. Tinoodi manong naming ang padamag kaniyak ni Gina kat madaman ti review na. Pas na kumadlat at nagtrabaho ko manong naming. When? Kat kabuta bakasyon, adadamanin nga bimalug ni Jean. Bakasyon na iti sutuan dyan, bimalug ni Jean, siya akit nagtrabaho ko lahat. Aging ka manong naming nga rimwarin ti resulta ti board. Kat natungpal manong naming ni Gina, ti panggap na. Number 10, manong naming. Natay ti top 10. Kakangatuan, manong naming ti board exam. Tinawagag
Congratulations. Ay blow attack. Kasi itigarikan ka. Kanadanas ka ng ibakakin ka. Ha? Kaya't ko. Akita na. Para di may katlo no kaagod daw yan, di ba? May katlo ko daw. Sa dino. Iti dati pagdagdagasam ganyan. Kahit ko ti beach. Intun ka na. Intun pikat. Nagsarak kami nga road manong nami nepat patangpay nga ready na udi nga cottage nga nakumparan mikit isumot manen. No idigat nagdigos kam ngayon muna ngem saan. Tasimrek kam nga dangos iti siled manong nami kat ni Gina ti kumakarabas ni Gina ti mailiw akasmut iti pa nakailiw. Naramanak manen dagiti bibig na naprusak ken na nakaramkam kumanen dagiti mansanas na ken nakan kumanen manon nemi di dati akan kanen. Nanging kumanen manon nemi dagiti na umbi nga asog ka na ring eng ni Gina. Namitlo nga na tayo idipitlo na manon nemi isumuten ti panang ipalubos ko tiriknak. Tapno padpada kami nga sumapaw iti ragsak. Iti tapaw ni ragsak. Kalbasan nga nagkirpa manong nemi tanal-al. Nakiktuta iti wagana. Samuel, I'm sorry. Ngam naliwayak. Gusto ko masikugak. Masikugak. Manong nga bulan? Manong nga bulan sipot ka din ng odi? Almost 4. Kakasya ka mang kontrol. Hara kailan na? Api nga yung palubos mo. Kasano pa yung ita? Siyempre, ang mga handom, saan ka nga ba, dagos nga makastar kiti trabaho, gamot ikasta kasad mo. Ipakat ko na, kinatap na dyan ko. Ganyan ka kailangan makontrol ko. Kasano nga mo, dadadi ka ni mami. Siyempre, very proud na kanyak, tadala ingak, magna cum laude top 10 na kiti board. Iwan numamondan doon di kasasad ko. Ma-turn off tanto. Saan gayo nga nas ka na ipanagkaldak. Habi ka di mo pinanunot at pinaragreg. Kako ka. Habi ko maparagreg ko. Lagi mo niabot Diyos na ito, insagod na kanya. Yung pagkakamuklang ka. Awamat ka, di maaramid mo. At tadi madbabaling nga kasar. Agsipod na asawam. Pero baglangin pakamukin ka. Tasobrutaran na, siyempre. Kanino yung pasangay ko. Makamukan doon, no? Lalaki na junior. Awamat lalaki putot mo. Na babae, siya nung di makamunat nagan na. May ristro, nagan mo ti amana. Ken ti apelyedo na. Kasano no mga mo ni misis mo? Sana nga babawi, Samuel. Taorin og sinantun ti dalan ta. At napakalaglagi pakin ka. Sana kas ka nila dumang estudyante nga nakarelasyon mo. Nga di agraduardan, awan kayon. Saan na ka nang malaglagip. Yung mo amo, baka no da, ada na pututam, ada nagsikog ka rin estudyante hindi nga kinarelasyon mo. Saan nila kayat ngayon pagkakakin ka? Awan di amok. Sika lang.
Sige. Awan pagdanagan, yung pakamuk laking ka. Taan ko matarumbing ikamat ka. Bayan. Di karigatan tang ilimit. Saan to mamamunta sa? Saan to? Kalpasan ti makabulan manunemi at ang trabaho ni Gina. Intawag na kanya. Anong trabaho? Ay kaya manak, maawatan na ti kasasaad ko. Nangatot posisyon ko. Huwag kaya, nagpadpada kayo kay ni Daddy. Ano to ko nang? Amam ka di. Adamat na si kugan ni Daddy ko? Ng estudyante? Anya. Idadamagin mo yung naman ang bulan na si kug na. Almost 4. Kano? Ngayon saan ka no pa yung amo di kita naganak kikwana. Takas kanya. Ingkar-karigatak. Ingkar-karigatak nga binarikasan, kasta ka no matarami doon dyan babae. Barbarikasan na ka no. Sino reta nga babae? Taka mo. Sinamatimbag ka. Aw mo tibang marami nga mga saludsod kini mami no sino. Kaya kasta matan kapsat ko. Diyak lang mo may kamanumat ng estudyante day. Agpadpada kay ni Daddy siguro hilig. Ngayon panak ko na. Nasing-singpat nga hamang ni Daddy yung sika. Manong naimin siya ka mo no apeng nga agsit-sido ka na. Apay. Kaslagda. Agdandana ka. Tsaka bakit napuutan manong naimin yung masadeg ti asawak kinakiktutak iti. Samuel! Apay nabugkaw ka. Kasano ka dinakikaskaso? Apay. Naunay-unay pang panunutem. Da problema? Oo, problema. Nga mata problema ti pamilya tayo. Ano ka mata problema ti pamilya tayo? Di anak mo. Di anak ta. Di kakaisun ng anak ta. Tapay, apa problema kayo ni Jane? Yung sarding na nagbasa. Nag-enroll ka na ito yung first sem at third year college na, di ba? Yung sarding na nga rin din. Tapay, sarding ako ma. Gapot ang masiko. Ti anak na? Na third year college, masikog? Apay, nakapigpig sa dahil reaction mo. Gapo ka di taon, tinasiksig ko ka magkalagay di chicks mong estudyante. Gapo ta naanad da? Naanad ka? Kadya nagtasangan naanad? Lloyd, dito di bagbagaking kayo di. Naisarding mong taramidin. Taamangan ko nak. No, damat mang biktima, iti kakaiso ng anak ta. Paano ko mati koneksyon di raramid, di biyag ni Jean? Ano ko matibasol ni Jean tapno? Ano ko matibasol ko tapno? Agikaro ni Jean? Iso naman. Apa yan? Nagpasigog. Asino tayo mana? Masapon agkasarda. Kasano ko magkasarda kat asawa na? Anya. Kasaritak ni Jean. Ngamsa mo dagdagran. O sige, kasaritak. Jane! Jane! Manong name? Agal alanganin ti asidig ni Jane. Kinitak nga imuna manong name ti Chan. Takil na. Apik sa amin nga nadnadlaw. Manong abunan ni sikong mo. Agliman daddy. Oray ti sikog ni Gina kit limabat tayo. Sino? Sino takala? Taan mo mikit ang boyfriend mo. Nga madamat kaya. Magamit ka nga oray maki-boyfriend ka basta saan mo pa ilang ititid ti amin mo. Nga man niya tinaramin mo.
Nakaubo-ubing ka. Aganak ka balasak. Ngam sa nga mawalin. Masapul nga ikasarnak. Kasano ko mga ikasarnak daan kadadaanin ti asawa. Api nga nga nagrelasyon ka kadadaanin ti asawa. Timbaga nakadikin ka nga wan asawa na. Uri din na ibaga. Amo nga si asawa gapot katay mo lang daan. Asino. Ada ka di picture na kaya ka. Ada iti cellphone ko, Dad. Mabiglahin. Da ito'y, Dad. Minigmiga. In close up ko. Iso. Amamuyo ka di, Dad? Amamuyo ka di sa ama? Ti anak ko? Ti ama, ti apo ko? Apo ko yun? Tsaka mo. Kung naklatan man ang naming ang ama mo, malasing ko, iso, nakita ko. Nakita kita graduar man ang naming ni Gina. Ama ni Gina manong. Kasalahan mo naman ang naming tinaramid ko, iti anak na. Kat binalis nakman, dapat naman sinikugan, tiputot ko. Tinawagag man ang name ni Gina. Hello, Samuel, lapay. Nako na midinga. Ada na si kuka ni Daddy. Ada, estudyante. Padpada kami mga bulan tiyan. Baka gidan kam tumemesa nga bulan ti panaganak ni. Amo ka din ni mamin? Amo na nga saan na pinakita di babae. Anak ko ti babae. Anya? Diyos ko. Anak ko. Ti kakaiso ng anak ko nga ni Jean, tinapututan ti amam. Kasano nga ro din? Agkapinano nga ro ti anak ni Jean. Ken ti anak ko. Apay sa lutsudam deta. Kituwin. Agkapinanuda. Saan nga mabaling nga mamon dati amin. Nga ti anak ko ket putot ti ama ni Jean nga ina ti putot ni Daddy. Sabon nga panunutin ng agkapakapin anuda. Tapos saan nga makulkul ti panunut mo. Basta ipaskay mo ti anak ta. Saan nga mo baybayan? Tasaamat nga baybayan ni Jean. Ti kapsat mo. Iti anak ko. Manong naming ang nagpudnuwag iti asawa. Agmarmar ni Joseph ni Loida manong naming di bagbagak keng kuwan iti amin. Makitam! Makitam! Di gusto ko na! Makitam! Hawan ti randak. Aksidente laeng. Nga dati maod. Nga da na si Kugak. Nga dati nga na si Kugak. Ket anak, tinang sikog kini Jean. Ket binalas na. Hindi ba nang lukom ka na dyan nga babae nga anak, tinakaputot kini Jean. Ket kastamat ti palakam na. Iti anak ta. Kananya ti marik na ti ama, ken ina, iti agadak abalasang nga anak ta. Nasakit, nakababain. Kakastamat tinaramid mo, iti pamilya dahil nga babay nga na si Kugam. Pero rin anya tararamidan mi manong nemi nalpasan ti amin. Ti pagpindasan na manong nemi. Manibod mat idin.
Sana kung nga nag-interest pa karagi di babae man. Awan ti sabali nga naramid mi no di nangawat ti kinapudno nga naganak abalasang ti kakaisuna nga anak mi. Ang bali ko nak, ta siyempre sagutan na kami ti apo ko. Apo ko manunay mi. Nga makaliwliwa ni Angelica. Sana matlaing tuloy tinagbasa manunay mi aging ka nakapagturpos ti kursuna. Pedento tani Gina manunay mi na minsan ba't ngayon pakita na ti anak ko no putot ko keng kuwana nga ni Angelo. Saan ko yung magamanong ngayon nga junior tinagan na tamabisto. No be amon manunay mi ti asawak ngam saan na pa nakit-kita. Wen, manunay mi. Amon, di kinaganak keng kuwana ti may panggap kada kami kini Gina. Nga amumimat, ti may panggap kadakwada nagro na ti ama ni Gina nga nagbalimat nga matapu kumi kini Gina. Manong naimi, ti kunadan nga adda pagbalbaliwan ti amin nga tapagpatinggan. Sigurado nga napasamak ti kasta, tapno di kasta, kadada nagpatingga, kadagsardingan iti madi nga waramid, no may consider man nga madi. No bales, no pa nakadusa, tinapasamak iti anak ko, mabalin, aposible agasta. Yung para kaniyak. No anya talaga tinayurit nga gas tunggal maysa. Adaman aramin di kinaganak po no anak. Tagunadan nga isut na ito ding, destiny ako na. Dito yung arot di ba kasalita, akpanong naimi, kat no maminsan ka talaga nga doon kiti pasamak nga kaslasaan nga nakapapati ng pudno. Agyaman ako na iti anos mo anang ibasa, kat sabi ko mata, at namat na ito ko nga balaag, ken liwli nga pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nabingeg ka nagbuya, more power to your program. Tuwing aradagyaman nga pagayam mo, Samuel. Agyaman nakmat kang ka Samuel, tingka pa nang iburay dato pakasalitam, nga siya mahilig ti estudyante, dagiti binikti ma'am, binikti madamat di anak mo. Kasla balas ako na daangin. Ito ko nang sikabat nagpasot. Isut gasat na. Thank you, kadagiti amin nga nagbuya ka nagdangeg. Marami